Yaw, di lahat ng mga bagay na alam nyo may lamat na kailangan ng itapon. Minsan, kailangan nyo lang kumpunihin kung ano man ang mga nasira para muling maging maayos ang lahat. Tulad ng mga relasyon na minsan binalot na ng mga argumento, kailangan na may isang magpakumbaba at huwag kayong mapagod magmahal. Kung nga pala si Madla, kasama ko si Dej. Yes sir! Tayong dalawa lang ang nakita kong Traba lahat tumatama Walang tumataas sa pusong mapagkumbaba. Di ba't pag walang argumento, di ba't nakakatuwa sa ngayon? Malamang pwede na natin gawa na panghawakan mga bagay sa atin na wala nang halong pagkakagulo. Wala nang mga tanong na paano't bakit ba kalimutan ng mga away at tayo na. Dahil di ko kaya na awayan maulit pang muli. At kung meron man, walang masasaktan, mga ganun na lang. Wala sa atin ang siyang hihigpili, walang luha na mamumutaw. Ikaw palagi ang tinatangi, wala na mga puso na masasaktan. Pagkat ganun na lang, pangingibabaw ng pagmamahal. Sana naman ito'y marinig mo, awiting na isulat na alay ko para sa'yo. Dahil wala nang sigawan, walang sisay na alitan, mga paliwanagan na walang katapusan. Ganun pa man na isaayos ang lahat ng mga mala, telesering argumento siyang pamagat na nagsisilbing tema natin noon, pero nang dahil sa pag-ibig ng iba na ang lahat ngayon. Delikado at hindi maipaliwanag ang mga bagay sa atin, nag-uudyok para magkagulo. Pero dati yun kasi iba ngayon, mga lumang sistema ay atin ang ibinaon. Hindi ba't pag naitatama, maling panukala, lahat ay gumagaan. Magmulat mga pinakasimpleng mga bagay na ating sinaayos para tayo ay magkaisa. Patanong lang, talaga bang naiba na ang lahat ng mga malat? Telesering argumento ang siyang pamagat na noon ay atin ang pinagbitahan, mga bagay na pumagay sa ating pinagdaanan noon. Ngunit ngayon nang ibabaw ang pag-ibig kumpara sa diskusyon. Dahil ako'y sa'yo, ika'y akin at di na parahin nag-aawayan. Sana naman ito'y marinig mo, awitin na isulat na alay ko para sa'yo. Dahil wala nang sadyawan, walang saysay na alitan, mga paliwanagan na walang katapusan. Ganun pa man na isaayos ang lahat ng mga mala, telesering argumento ang siyang pamagat na nagsisilbing tema natin noon, pero nang dahil sa pag-ibig ng iba na ang lahat ngayon. Sana naman ito'y marinig mo, awitin na isulat na alay ko para sa'yo. Dahil wala nang sigawan, walang saysay na alitan, mga paliwanagan na walang katapusan. Ganun pa man na isaayos ang lahat ng mga mala, telesering argumento ang siyang pamagat na nagsisilbing tema natin noon, pero nang dahil sa pag-ibig ng iba na ang lahat ngayon. Yeah.